Kumusta kayo? This is my very first live. Trinay ko lang kasi kagagaling ko lang actually sa live selling doon sa kabila kong account. Okay? Sa kabilang account. Okay, nag-live selling ako doon ng mga tanim. Yan oh. Oh guys, oh. Yan, halaman. Yan. Yung mga gustong bumili ng halaman dyan. You know? Di ba? Yan yung live sell ko kanina. So, I might as well go live dito sa YouTube para kumustahin kayo lahat. Diba? Thank you nga pala sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you so much for your support. Meron na tayong 1,500 plus na subscribers. And I'm very thankful for you guys. And sana abangan nyo yung mga susunod ko mga vlogs. And magla-live na ako parati. Okay ba yon? Ngayon, live ako, tutugtugan ko kayo. Kakanta ako. Okay? So, kasi kanina, ginawa ko, nag-live selling ako ng mga plants na nag-live din akong kumanta. Okay ba yon? Good idea ba yon? So, ngayon, sabi ko, edi naka-setup lang naman. And right now, ang setup ko pa lang is lapel. Lapel, tapos ito. Yan. Yan. Hello, hello. So, wala pa tayo kasing budget for sound system na maganda, tapos mixer na maganda. Pero coming soon yan. Kasi, syempre, gusto ko maganda yung live ko for you. Okay? Para mas lalo nyong ma-appreciate yung mga lives ko. Okay? So, ngayon, kinukumusta ko lang kayo. And sana magustuhan nyo. Okay? Wala akong nakikita mga nagve-views. Wala. Zero pa, no? So, siguro tulog na sila or hindi sila na-notify na nagde-live ako. Pero okay lang yun. Mapanood naman nila after this. Okay? So, actually, nakakapagod kanina. Kasi, nagbebenta ako ng plants, tapos, kumakanta. Hirap. Kaka-drain din. Pero okay lang yun kasi nag-enjoy naman akong kumanta. Kaya, yun. Kaya naisipan ka din mag-live dito sa YouTube. My very first live dito sa YouTube. Okay ba yun? So, kumusta kayo guys? And madaming nanood dun sa vlog ko na learn how to sing in 5 easy steps. Sana natuto kayo, nagustuhan nyo yung vlog na yun. And may mga susunod pa akong vlogs about learning how to sing and learning how to sing properly. Okay? So, very good. Kumusta kayo? Yun, di ko alam kung sino nanonood. Unlike dun sa kabila, no, sa Facebook, makikita mo kung sino. Dito, merong isang nanonood. Sino kaya si ano? Siguro dapat may settings to siguro. First time ko guys so ito, may share. Mute microphone. Save highlight. Yun. Okay, ito top chat, chat viewing options, top chat, live chat, none, hide, chat messages. All messages are visible. Live chat. Yun. So, welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by. Okay, sige. Thanks. So, walang nagchat. Pero parang may nanonood na isa. Sino kaya siya? Chat ka naman para makita ko kung sino ang nanonood sa akin ngayon. Kumusta kayo guys? Kagaya ng nasabi ko, we are now 1,500 plus subscribers. Okay? Wait. Yan, malaki book dito sa kwarto kasi matagal na tong hindi nagagamit and gagamitin ko to sa mga lives ko. Okay? Set upon ko siya ng magandang sound system, tapos lighting, and tapos magla-live ako for you guys. Okay ba yan?
So, please keep on subscribing. Para maabangan nyo or makita nyo yung mga next lives ko. By the way pala, may bago sa akin ngayon. DJ na rin ako. Okay? Kung makikita nyo sa mga nag-likes or nag-follow sa akin sa Facebook, meron akong programa everyday, Mondays to Fridays, from 2 p.m. to 3 p.m. It's called Local Music Drive. With me, DJ Jesse. DJ Jesse ako doon. And yung programa yun, fini-feature namin yung mga original compositions ng mga Bicolanos. Okay? So, if you're a Bicolano, pwede kang pumasa sa akin ng song. And kung ikaw din kumanta, pwede din po. Patutugtugin natin doon, pasisikatin natin. Okay? Born TV yung internet television broadcasting. Tapos, the original online music authority with me, DJ Jesse. Okay, hindi ako Jesse on stage doon. DJ Jesse ako doon. So, sana, kung may time kayo, panoorin nyo, please. Okay? Okay ba yon? So, abangan nyo ako everyday, Mondays to Fridays, from 2 p.m. to 3 p.m. Born TV Internet Television. Nasa page yun, Facebook page, Born TV page, or Born TV News page. Local Music Drive ang title ng aking programa. Okay ba yun? So, pag Mondays to Thursdays, latugtugan ng mga Bicolano compositions. Pag Fridays naman, meron kaming mga live guest. Tapos minsan ako nagla-live pag walang guest. Akong guest for the day. Okay? So, kung may time kayo, pwede kayo doon manood everyday. Okay ba yun, guys? Sana magustuhan nyo yung programa nyo and yung pagkanta ko doon. Okidoki. So, isa pa lang ang nanonood. Sana mag-message kayo, chat tayo dito, usap tayo, kumustahan tayo. Okidokes, we are now 7 minutes na. 7 minutes. Yun. Thank you for liking. May nag-like, pero nawala na siya. Hindi mo makikita, no? Yun, may nanonood. Isa pa lang. May nag-like na isa. Thank you for liking. And, yun. Nakalapel eh. Parang ano pa eh. Parang call center. Parang call center, no? Kasi yun lang ang pinaka-sound system ko ngayon. Pero soon. Jared Aga, Tagalog ako. Yun. Tagalog ka. Thank you, Jared. So, thank you so much. Salamat sa pag-message, Jared Aga. Ano mo si Aga Mulak? Alright. Taga saan ka, Jared? Tagalog. So, nasa Manila ka, di ba? Kasi Tagalog ka eh. Ako pala, guys, nasa Legazpi City ako. Albay. Bicol. Okay? So, Taguig yun. Dati akong nanirahan dyan sa Metro Manila. Malapit ako dyan sa Pasig, sa San Joaquin. Yan. Tapos nag-work ako dyan sa Taguig, sa Bonifacio Global City, sa Alveo Land. Nagbebenta ako ng mga condos, condominium, tapos house and lot. Lote lang pala, dun sa New Valley. So, yun, sa Taguig. Yan. Magandang place yan, Taguig. Di ba nag-aagaw sila before, Makati? Ang Taguig daw is Makati. Di ba? Hindi. Yung BGC pinag-aagawan yan. Yung Bonifacio Global City. Sabi nila Makati daw yan. Sabi Taguig. Pero nanalo si Taguig. Taguig pa rin siya. So, thank you, Jared, for, thank you, Jared, for messaging. Yan. Ingat ka dyan sa Taguig. Alam naman natin, meron pang COVID and may pumasok na isa pang variant, yung South African variant. Ano ba? Diba? Merong
UK variant, tapos meron naman South African variant. Walang katapusan, di ba? Kaya kuminsan nakakatakot lumabas, pero kailangan nating lumabas, di ba? Ay, nako. So, keep safe dyan, Jared, ah. Huwag ka masyadong magpupunta sa maraming tao. Keep social distancing. Tapos, baon ka ng alcohol. Para mapanood mo pa yung mga lives ko. Nag-subscribe ka na pala, Jared, sa channel ko. Please subscribe. Jesse on Stage. Yun. Hindi po ako lumalas. Very good, Jared. Yan. Ingat ka parati. Huwag kang lumabas. Kung hindi naman importante, huwag kang lumabas. Okay? Very good. Ilang taon ka na, Jared? Yan. Si Jared yan. First, naka-subscription na po ako. Thank you so much, Jared. Pasensya na. Matagal ako before naka-upload again like ngayon, nakapag-live kasi nga na-busy ako. 12 years old. Yan. So, ingat ka, Jared, Bawal pa, alam mo dito sa amin, sa Legazpi, bawal ang 15 years old pababa lumabas. Sa Manila, parang ganun din, bawal din lumabas yung mga bata. So, syempre, pinoprotektahan tayo ng government para hindi tayo mahawa. Kasi mahirap na magastos, magkasakit ng COVID. Sobrang gastos. Oh my God. Ay, naka. So, ngayon, it's 9 a.m., no? 9 p.m. Di ko makita. Okay, basta 9 p.m. na tayo. Kanina, nung mag-live ako, 8:57. So, it's already 9:11 in the evening. March 5 of 2021. Ipagdasal natin na itong 2021 maging masaya for us. Konti ang calamity, konti ang mangyaring masama sa mundo and sa Pilipinas. Okay? So, yun lang naman talaga ang ang sikreto. Magdasal tayo. Let's pray. Pray hard. Lalo na pala guys, it's already Lenten season So, kailangan natin. Hello, Norberto Tabinas San Pablo. Hello sa iyo. Thank you for liking. Wala, naisipan ko lang mag-live ngayon. It's my very first live ever since. Dito sa YouTube. Pero sa Facebook, nagla-live na ako. Nagla-live sell ako ng plants. Tapos, like ito. Sabi ko nga kanina, after my live selling, naisipan ko mag-live na din dito sa YouTube. Kasi naka-setup lang naman. Pakita ko sa inyo yung setup. Ito. Yan. Syempre yung laptop ko. Tapos yung lighting ko na electric fan. Yan. Yung kahon. Kahon. Yan yung setup ko. Simple lang. Tapos ito yung USB and the plant. Yan. Astig. Thank you, Jared. Astig talaga. So, after my live sell, eto na ako. So, sana magustuhan nyo na parati ako magla-live. Gusto ko na mag-live parati kasi gusto kong ituloy-tuloy ito and marami pa akong tips sa inyo. May naisip akong gagawin ko dito sa Jesse on Stage natin. Kasi marami kasing nanood or nagustuhan yung vlog ko na 5 ways to learn how to sing. So, ang gagawin ko, kung gusto nyo, mag-a-approve kayo sa akin, gagawin natin yun na actual. So, meron tayong iimbitahan or kayo mismong nanonood, kakanta kayo, papasa nyo sa akin. Tapos, di ba dun sa vlog ko, meron doon na pakinggan mo sarili mo. Tapos, tingnan mo kung tama ang pagkakanta mo. Tapos, meron doon na pakinig mo sa friend mo or sa kapamilya mo. Okay? So, ang mangyayari dyan, papasa nyo sa akin, tapos, i-judge natin. Okay? So, sasabihin natin dun sa nagpasa ng song or pagkakanta niya, mali yung tono mo sa ganito. Parang ito, tutorial na rin yun. Para mas lalo siyang magkaroon ng confidence kumanta and matuto. Kasi lahat tayo magko-comment
kung ano yung mali natin. Mali niya sa pagkanta. Okay ba yun guys? Approve ba kayo doon? Thumbs up kayo, sabihin nyo sa akin, mag-like kayo, mag-comment kayo, yung mga hindi pa nanonood, and makakapanood nito pag upload ko. Sana magustuhan nyo yung idea yon. Okay ba yun? So kakanta kayo, magla-live kayo ng kakanta or papasa nyo sa akin, tapos paparinig natin sa audience, tayo, kayo lahat, maririnig tayo. Tapos magko-comment tayo dun kung ano yung mali niya, kung anong kulang sa pagkakanta niya. Okay ba yun guys? Tapos ako din magko-comment din ako kung ano yung kulang or mali sa pagkanta niya. Okay ba yun guys? Para mas lalo tayong matuto or maturuan yung mga gustong kumanta. Nice? Comment kayo sa baba kung gusto niyo yung ganun. Kasi parati tayong magla-live about that para mas lalong madaming matutong kumanta. Kasi lalo ngayon, 'di ba, pandemic, so wala tayong ginagawa sa bahay. Mas mabuti nang nasa bahay tayo. So habang nasa bahay tayo, edi magkanta-kanta tayo, mag-practice tayong kumanta. And magpaturo tayo. Tuturuan ko kayo kumanta. Magko-comment ako, magko-coach ako sa inyo dito sa channel ko, sa Jesse on Stage channel. Okay? Kasi gusto kong turuan kayo ng mga practical tips lang. Hindi yung very formal na tutorial, di ba? Yung pupunta ka pa sa school. Lahat naman, guys, ito, tandaan nyo, ako natuto akong kumanta, hindi dahil sa pumunta ako sa school at nag-aral ako kumanta. Di ba? Natuto ako sa experience. Yun nga, yung 5 tips na yun mismo ang ginawa ko. Kasi nung maliit ako, may cassette tape. Siguro ngayon, hindi nyo pa alam yung cassette. Yung mga millennials ngayon, hindi inabutan yung cassette na yan, di ba? So, during those times, cassette, yung cassette, di may tape yan. So, ang ginagawa ko, nire-record ko sarili ko. Nagugulat ako, guys. Kasi akala ko, pag ako kumakanta na hindi ko nire-record, parang wow, ang galing ko na kumanta. Pero yung mapakinggan ko na yung sarili ko, like, oh my. Di ba? Ang pangit pala na pagkaka-deliver ko ng part na to, yung diction ko pangit. Parang Bicol na Bicol diction. Di ba? So dun, pag napakinggan mo yung sarili mo, pangit pala, at least nalalaman mo na may mali. Tapos, ipapakinig mo syempre sa mga expert or sa kapamilya mo. O, anong comment nyo guys? Okay ba? Sasabihin nila, pangit, may sintonado ka. Pero hindi mo alam na sintonado ka na pala kung hindi nila mapapakinggan ikaw. Di ba? Kailangan yun para mas matuto ka. Hindi pwedeng hindi mo kunin yung comment or yung mga opinion ng ibang tao. Kahit hindi sila marunong kumanta or kahit hindi sila expert, napapakinggan nila yung mali mo. Okay ba yun? So guys, comment kayo kung gusto nyo yun para pagpatuloy natin yung gagawin kong yun. Okay? Yun yung plano ko para mas ma-share ko sa inyo yung talent or yung paraan kung paano talaga matutong kumanta. And kung marunong ko na din, paano mo mas lalong ma-develop yung pagkanta mo. Okay, yung talent niyan. Kasi yung talent na yan, dapat sinishare yan. Hindi yan tinatago, guys. Kasi, di ba, singing is a talent. So, di ba, pag nakikinig ka sa taong kumakanta, lalo na kung sobrang ganda ng boses, therapy din yun Di ba? Kung malungkot ka, marinig mong kumanta sino ba yun? Yung mga magagaling kumanta ngayon like Ed Sheeran, 'di ba? Si Mariah Carey, 'di ba? Si Taylor Swift. Mapakinggan mo lang sila. Parang ang saya mo na, 'di ba? Nakakalimutan mo yung problema mo. So ganun din 'yun, 'di ba? So para masaya lahat. Lalo na ngayon pandemic, guys. Kailangan natin ang isa't isa. Kailangan natin magtulungan para mapasaya natin ang kapwa natin. Kasi kung mapapakinggan nyo sa news, lalo na guys sa Japan, ang dami nang dede-depress ngayon.
it's okay, Jared, na nawala. It's okay. Madaming nade-depress ngayon sa Japan. And because of the pandemic, marami nagsusuicide, di ba? So kailangan natin magtulungan, pasayahin natin ang isa't isa. Okay? Through singing and through the gift of music na binigay sa atin ng Diyos, di ba? This pandemic will only end pag tayo ay nagtulong-tulungan. Di ba? Magdasal tayo, magtulong-tulungan tayo, kaapit bisig. Yan, di ba? Kahit online, kahit ito, di ba? Online lang, like si Jared, kami ngayon, nag-uusap kami through chat. Malaking bagay na yun. Kumbaga, napapasaya niya ako dahil nagme-message siya. Ako din, siguro, I hope, masaya si Jared na napapakinggan yung mga opinion ko. So, ganun lang. Di ba malaking bagay na yun sa atin, yung nag-uusap-usap tayo. Kasi ito ang purpose ng social media is to connect each other. Connecting people all over the world. Di ba? Di ba? Social media rules. Hindi mo kailangan na personal na makausap. Ito na, di ba? Ito, usap na. Okay na yun. Malaking bagay na din yun. Di ba? So, yun. Grabe, ang bilis ng oras. Naka 21 minutes na pala ako. Actually, hindi pa ako masyadong nagdi-dinner. Konti pa lang yung kinain ko. Nanghihina ako. Hirap noon ang ginawa ko kanina. Nag-live selling ako ng plants. Yan o. Kita nyo sa background yung mga plants. Yan. Tapos kumanta ako. So, wala naman nagre-request kumanta ako. So, okay lang guys na hindi na ako kumanta muna. Next time na lang ako kumanta. Kasi I'm too tired. Okay. Sige, I think I should end my live. My very first live. Yan. Dito sa YouTube. And thank you, Jared. Siya nag-message. Usap kami ni Jared. And yung mga makakapanood pa nito after this, ma-upload ko sa YouTube dito, sa channel ko. Thank you for watching and please watch. Para sa mga susunod kong live, magla-live pa ako. Pagbubutihin ko para mas lalo kong mapasaya kayo. Okay guys? This is Jesse on stage saying, keep safe, God bless. Please subscribe. Okay, thank you din po. Thank you, Jared. Keep safe ka, ha? Usap tayo sa mga next live ko pa. Abangan mo yun. I-click mo na yung notification bell para pag nag-live ako, ma-notify ka. Okay ba yun, Jared? Thank you so much, Jared. And guys, please subscribe. Click the notification bell para ma-notify kayo pag sa mga next lives ko and sa mga next videos na gagawin ko. Okay, this is Jesse on stage saying, God bless. Bye-bye.